Hey, what's up? It's Editorial TV Vlog, Pangasinan Vlogos. Please support our page, Editorial, and also support my friend. Ayun mga kapuri, Red Cutie TV po. So shout out po pala kay Kelvin Garcia ng Bugalyon. Ayan, please comment down below. Kung saan bayan ang gusto nyo naming puntahan. So ayun, maraming salamat po Lingayen. Shout out po pala sa lahat ng mga followers po namin dyan po sa bayan ng Bugalyon, especially dito po sa bayan ng Lingayen. Napaka-solid nyo po. Gang, gang, gang! Salamat!